for what? For what? Like this or like this? I don't know. Let's go. Tan. Dapat tayo puntahan natin yung ano, yung kung paano nila tampakan yung seaside ng ano, MOA. Ha? Oh, gusto sumakay dyan? Oh? Ayaw ko, yan sinakyan namin ni Jan. Ayan. Nagsisigaw ako at ayaw ko na. Yan yun mismo. Ito, sinakyan namin before mag-pandemic. Oh. Hindi, yung benzo. Doon ko sa dulo ko. Ay, pala sinasabi nila sa ito. Lock. Lock.